Okay. Isa-isahin natin kung magkano yung labot ng sounds ko Itong box ko RCF 18 pares 7,000. Tapos ang laman ng speaker nito Live Pro 1,000 watts, nasa 6.8 isa. Dalawa yan. Tapos ito namang mid-range ko, ang tweeter ko 1.8 isa. Dalawa din yan pares. Ito namang mid-range ko Atomic 600 watts 1.9 isa. Pares yan. Doon tayo sa ampli ko kung magkano inabot. Itong alto mixer ko 8 channel 8,000 ang bili ko dyan. Dito naman tayo sa equalizer ko 2.5 ang bili ko dyan, 15 channel. Dito naman tayo sa crossover ko 4,000 bili ko dyan. Dito tayo sa ampli. Dito naman sa Krell 19,600 watts per channel. Dito naman tayo sa Lexus 23,000 bili ko dito, 1,000 watts per channel. Kasi ito namang amplifier ako, ang bili ko dito 2,000. Hindi ko sa ayan, total nyo na lang kung magkano lahat. Hindi pa kasama yung wire ko. Yung mga connector ko hindi pa kasama yan. Siguro abutin din itong mga connector ko, pati extension. Abutin din ito ng mga 12 rin yan. Yan 12, butin niya. Okay, total nyo na lang kung magkano lahat. Yan ang halaga ng sound system ko. Sound check tayo. Raider, pahinga ka muna dyan, Raider.